Hello po, Jomar Casupulit ng JC Trading dito sa Kobe, Japan. At nandito naman po muli ako sa inyo para magpakita po ng auction dito sa Isuzu Motor Auction. At meron po kasi ako nakitang tatlong 12-wheeler truck na magaganda po. At ito po ay pare-pareho po silang kulay. At ito po ay color blue. Talagang magandang tiyempo po, no? At samahan niyo po ako. At magkaroon po tayo this time ng konting katuwaan. At kayo na po ang bahalang pumili kung aling ang pinakamaganda para sa inyo po. Samahan niyo po ako, inspeksyonin po natin. Okay, so umpisan po natin dito sa unang color blue na 12-wheeler wing van. Ito po ay UD Trucks ang kanyang brand. So yan po. Lahat po ay chrome, yung side mirrors, bumpers, yung corner panel, chrome. So yan po. So meron po siyang AdBlue. Dahil ito ay modelo. Naka center post. Ang chassis naman nito ay sigurado po na makinis. Okay? So yan po. Formadong formado. So yan po ang UD Trucks, 12-wheeler wing van. Okay, sariwan-sariwa. Okay, ito po ang kanyang interior ng van, bagong-bago. Okay, so yan po ang napakaganda po na unit. Okay, so yan, makinis po. At ang year model po nito, malaman po natin dito sa seatbelt. Okay. Ang year model niya po ay year 2018. Okay. Yan ang interior. Ito ay Escort transmission. Automatic po ito. Okay. Escort automatic transmission. Okay, so ito po ay high roof. Okay. Kanyang console cabinet. Okay, so tingnan po natin ang mileage nito kasi wala pa po siyang option sheet. So yan po, ang kanyang mileage ay yun 464,267. Okay, so yan po. So medyo marami-rami na rin ang tinakbo kahit siya po ay 3-year-old unit na po. Okay, so atin pong start na rin ng engine. Okay, so yan po, revolution natin. Ayan, powerful, pinipino. Ganda pa ng andar. Okay, lagpas po ng 20 ang kanyang RPM. Okay, maganda. So yan po ang interior nitong UD truck. Okay. Okay, silipin naman po natin ang check natin ang kanyang engine bay. Okay. Okay. So ayan, ito ang harap niya. Okay. Okay, so ito po ang engine niya ay GH11. Sariwan-sariwang engine. Walang katagas-tagas. Okay, so yan po. Kanyang engine. Tingnan natin sa kabilang side. So yan po. Pati dito sa kanyang turbo pipe, wala ring tagas ng langis. Okay, malinis na malinis po. So yan po ang engine.
itong UD Trucks 12-wheeler wing van. Okay, so yan po. Okay, ito po ang una sa blue na 12-wheeler wing van. Okay, so ating pupuntahan naman yung pangalawang color blue na 12-wheeler na Hino naman po, 7 series 12-wheeler Hino wing van. Okay, so yan po siya. Ganun din, maraming chrome. Ang side mirrors ay chrome, ang bumper ay chrome, ang corner panel ay chrome. So yan po, meron din siyang AdBlue. Okay, dahil ito po ay modelo, no? Okay, so ito po, makinis din ng chassis hanggang likod. So yan po siya. Walang damage ang van, makinis na makinis. Silipin po natin ang interior. Yan, ganda rin po ang interior nito. Okay, sariwa, walang damage, kinis. Okay, so yan po. Tingnan naman po natin dito sa kabilang side. And then ay stainless ng toolbox. Makinis ang chassis dito sa likod. Stainless rim. So yan po. Okay, so silipin naman natin ang interior. Okay, so ito po, yun, automatic transmission pala siya. Okay, ang year model, yun, ay 2017. Okay, so 2017 po ang model nito. Automatic transmission. So ayan po ang interior. Ayun ang kanyang air conditioning unit. Kakaiba din. Okay, so ayan po, automatic transmission pala ito. Okay, so ayan po. So ayan po ang kanyang mileage ay 391,935. So try po natin na start ang engine. Ating revolution. Okay naman na RPM, umabot pa rin po ng 20. Okay yung andar, no? Walang kauso-uso at katino pa rin. So yan po. So yun ang interior. Itong Hino 700 series po. Okay, ito natin ang engine ring nito. Okay, so ito po ang engine bay niya. Sariwa-sariwa ang makina din. Okay, walang tagas ng langis. Okay, so ang makina niya po ay E13C. Okay, so yan po ang kanyang makina. At common rail. Okay, tingnan po natin sa kabilang side. Ito po ang kabilang side. Okay, tuyo rin. Okay, so may konti lang bahid ng langis dito sa turbo pipe nya. Okay, so yan po ang engine itong 700 series na Hino. Okay, Hino 12-wheeler wing van. Okay. Okay, so lastly, punta naman po natin yung pangatlong color blue. At ito po ay 12-wheeler na Isuzu Giga wing van. So yan po ang ating pangatlong color blue. Okay? So yan po. Kaya na po bahala pong mamili
kung ano po ang pinakamaganda para po sa inyo. Okay? So ito po, mayroon pa rin po siyang AdBlue. May side guard rails na aluminum, kaya lang sa likod wala na. Okay, wala po siyang side guard rails dito. Ang chassis niya, makinis naman. Okay, hanggang sa likod, makinis. Kaya lang, ang kanyang door dito po ay power tailgate lang. Ang mismong pintuan niya hindi sliding door, so hindi po gaano maganda kahit sariwa. So kasi ang hanapin po sa Subic ay yung sliding door po na sorry, hindi po sliding door, swing, sorry, swing type. Okay, so doon po sa mga sa mga pagkakamali ko minsan, kayo na pong bahala mag-correct. Pamisa-misa po ay nakakalimutan ko rin yung mga ibang term. So pakitulong na lang po, pakicomment na lang po sa comment section. Okay, so ito po, so ito ang interior itong Isuzu Giga. Okay, so ito yung kanyang chair, parang ano na rin po, no, yung sa gaming chair. Ang ganda na rin ang kanyang okay, ang kanyang interior, makinis din. Okay, 7-speed manual. Okay, so ang year model po nito, check po natin dito. Okay, so year model ay yun, kita nyo po ba, 2017. Ayun, 2017 model. Okay, so 4 years na po itong unit na to. Okay, so ating pong check ang mileage. Ayun, ang kanyang mileage ay 65,409. Okay, so start na rin po natin ang engine. Okay, so yun po, bukan nating revolution. Okay, pinong-pino pa rin, ang ganda ng ambag. Okay, lagpas sa 20 ang kanyang RPM. So okay po, okay pang kondisyon nito. Okay, may back camera. Tingnan po natin ang engine bay. Okay, so ayan po ang harap. Okay. Okay, so ito po ang engine bay. Kinis, walang tagas, yung tuyo. Okay. Ito po. Ang kanyang makina ay 6UZ1. Okay. So, tingnan po natin sa kabilang side. Ayan po. Hanggang dito ay tuyo. Walang tagas dito sa turbo pipe. Malangis. So yan po, no? Maganda ang kondisyon itong makina, itong Isuzu Giga. So yan po, ang 12-wheeler naman na Isuzu Giga wing van.
So kayo na pong bahala ang mamili kung alin po sa tatlo ang pinakagwapo, pinaka maganda. Okay? So doon po sa bago, paki-subscribe na lang po at paki-hit na rin po ang notification bell para po sa susunod kong video ay ma-notify po kayo. Maraming salamat po muli sa inyo, sa inyong oras. Hanggang sa muli po. Jomar Castro po ng JC Trading. God bless po. Bye-bye.